Closed doors, I'm a fool for your love. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. I am Ahmed Rashid and I'm going to talk about transportation engineering. In transportation engineering, it makes everything mobile. Why? It is because with transportation engineering, it makes everything faster and convenient to move foods or materials for something to be consumed or be used in our daily lives. Transportation plays a major role in the development of a human civilization. So it is because that transportation makes, as I was saying, that it makes everything faster. So when everything is faster and much more convenience, there is a rapid development that is coming along with that. Also, there is a strong correlation between the transportation facilities and the quality of transportation facilities and standard of living. So, kapag mabilis ang ating transportation or mas makabago katulad na lang ng sa Japan, mayroon silang bullet train. So, of course, because of this bullet train, napapabilis niya ang mga transaksyon ng tao. Kaya bumibilis ang mga paglago ng sibilisasyon at saka kanilang pamumuhay ay mas maganda, mas mabilis. So, that's why nag-increase ang standard of living. Gumiginhawa ang standard of living dahil sa nakatipid sila ng napapabilis ang mga transaksyon at masagana ang pamumuhay dahil sa mabilis ito. Also, in other words, ang maayos na transportasyon ay it should be analytically based, economically sound, socially credible, environmentally sensitive, practically acceptable, and sustainable. So bakit? Dapat ito ay komportable at dapat safe ang tao dito at bukod sa lahat ay dapat siya ay eco-friendly. Transportation systems. So, in the last couple of decades, ang transportation system ay kinalala bilang isang profession. Maraming mga government, mga even universities, researchers ang nag-recognize nito as a vital instrument in growing civilization. Ikumpara natin ang mga bansa na maayos ang daanan sa mga transportasyon or dito lang sa Pilipinas. For example lang Marawi. Tingnan nyo naman ng Marawi ang mga daanan natin at sa mga transportation system. Wala tayong bus, wala tayong train. Compare sa Manila. Ang Maynila, mayroon silang mga train. At nasabi natin at nalaman natin dito sa discussion na to na ang pagkakaroon ng isang mabilis na transportation system ay nagpapabilis ng pamumuhay at kalakaran sa isang lugar. So, siguro dahil sa mahirap ang city, ang Marawi, kaya dahil sa hindi tayo lumalago, dahil doon sa wala tayong maayos na transportation system. Diverse characteristics. Ang transportation system daw ay may iba't ibang kakaibang characteristics. So, number 1 na dito ang multimodal. Ang multimodal, it covers all modes of transport in land, in sea, in air, for passengers and freight. So, ang number 2 ay multi-sector encompassing. It encompasses, kumbaga ito binubuo ng mga viewpoints at mga problems ng gobyerno, ng private industry at ang publiko. Multi-objective. It aims to develop economically ang national at saka regional areas at saka even urban development at saka pinapaganda nito ang kwalidad ng ang ating environment at saka social development na rin. Number 5, multidisciplinary. It draws all on the theories and methods of engineering, political science, social sciences,
law, psychology, at iba pa. So, bakit? Ang transportation systems kasi, kailangan nitong sundin ang mga karapat-dapat na para sa isang lugar. Kung naaayon ba ito, dapat itong iayon sa mga kung anong normal sa isang lugar na to, or anong akma ng para dito sa lugar na, for example na lang, dito sa Marawi, ang hindi nakakayon dito ang tren. Bakit? Dahil sa hindi natin to kaya, at saka hindi pa malago ang ating city. That's why motor lang tayo. Wala rin tayong makitang taxi, mga bus. Kaya dapat yakma ang mga transportation, ang gagawing sistema ng transportation sa isang lugar. Study context. Maraming mga iba't ibang konteksto na dapat nating pag-aralan sa transportation system. Number 1 doon ay ang planning range. Dapat natin pag-aralan ang planning range ng, for example, sa urban areas, it takes to 5 years, and in short distances or in rural areas, usually it takes up to less than 5 years. So, pangalawa, number 2 ay passenger transport. It deals with the regional passenger transportation, intercity transportation by rail, truck, domestic flights. Number 3 ay freight transport. So it deals with the routes and management. So it deals with the mga ruta at paano i-manage ang mga kung saan dadaan ang mga kotse, ang motorsiklo. So ganun ang freight transport. So international transport, it deals with international na mga transaction. Kumbaga mga agreement na pwede tayong lumipad sa ganitong bansa or mag-ship, mag-landing. So, yun naman ang dapat pag-aralan sa international transport. Background, a changing world. So, dahil sa pabago-bagong ang ating mundo, marami din dapat i-consider sa transportation system. So, we have identified 4 changes. So, we have change in demand first. So, change in demand, ang paglago ng population ay ang isa naging dahilan ng pagkakaroon ng change in demand. So, dahil dumalago ang population, for example, nagkakaroon tayo ng nag-iba ang ating demand. Kumbaga, kung like in Manila, dumami ang mas maraming population doon. Kaya lumiit ang mga kumbaga transportation system katulad ng motorsiklo. Dahil dito sa Marawi, konti lang naman ang population compare sa Manila. Dahil doon wala tayong mga bus, train. So number 2, change in the technology. So earlier, mayroon tayong mga bus transit, rail transit. Ngayon, mayroon na tayong LRT, MRTs. Number 3 naman ay change in operational policy. So, for example lang nito ay ngayong pandemic, nagbago ang pamasahe sa jeep. So, parang naging doble. So, because of the constantly changing world, dahil ang topic natin dito, ay nagkaroon ng change in operational policy na naging doble ang pamasahe ng pasahero. So, number 4 naman ay change in the values of the public. For example, ang nagdumami ang population. So, paano ko ito i-uugnay sa change in values in the public? So, dahil sa dumami ang population, konti na lang ang kumbaga nagbibigay halaga sa mga motorcycle. Kumbaga, mas magkakaroon na tayo ng halaga kung ang values kung magkakaroon ng bus or train kung dumami ang population. Kung dumami ang population, magkakaroon ng change in the value of the public. The basic premise of the transportation system.
So the basic premise is an explicit treatment of the transportation system of region and interrelations between the transportation and socioeconomic context. So they can be stated as premise 1 and premise 2. So in premise 1, the total transportation system must be viewed as single multimodal system. So it should be singled out and viewed as in a single, like iba yung sa air, land, at saka sea. So sa premise 2 naman, considerations of transportation system cannot be separated from considerations of social, economic, and political system of the region. So, hindi pwedeng i-separate yung mga considerations dahil sa social status, economic status, at saka political system ng isang region. So, hindi pwedeng iba-iba dahil sa iba yung social status neto at iba yung neto. So, dapat pare-parehas lang ang mga considerations. This follows the following steps for the analysis of transportation system. So, step 1, consider all modes of transportation system. Ang step 2 naman ay consider all elements of transportation like persons, goods, carriers, vehicles, paths in the network, facilities in which vehicles are going, the terminal also, and etc. So, step 3, consider all movements of passengers and goods for every OD pair from O to D pair. So, step 4, consider the total trip for every flows for every O to D pair over all modes and facilities. Once all of these components are identified, the planner can focus on the elements that are of real concern. Major disciplines of transportation. So, we have 4. Pang-una, number 1 is transportation planning. So, transportation planning essentially involves the development of transportation model which will accurately represent both the current as well as future transportation system. The next one is geometric design. Ang geometric design, it deals with physical proportioning of other facilities in contrast with the structural design of the facilities. So, basically, geometric design, nagbe-base lang to sa mga proportions sa mga sukat. So, pavement analysis and design. Ang pavement design naman, it deals with the structural design of roads, commonly known as flexible pavements and rigid pavements. So, alam natin ng mga pavement, yung mga sa gilid-gilid, diba? Lastly, ang traffic engineering. So, simply, ang traffic engineering, sila yung nag-deals with the traffic. Ina-analyze nila kung magkakaroon ba ng mga traffic, kung ito ang design natin, at saka silang sumusolve ng mga problems para makaiwas traffic. So, yun. Other important disciplines. So, because our world is constantly changing and evolving, there are other disciplines that has come to context or has arise. So, number 1 ay ang public transportation. Public transportation or mass transportation deals with study of the transportation system that meets the travel and needs of several people by sharing a public vehicle. So, ang example na lang dito ay mga train, bus. So, yan ang mga example ng public transportation na ginapag-aralan kung para maibigay ang needs ng publiko. So, number 2, financial and economic analysis. Transportation facilities require large capital investments. So, ang mga investments na to ay galing sa mga public or private organizations, mga businesses, na kung saan ang mga kinikita naman dito sa mga gi-invest nila na nakakuha din sila ng in return sa mga nakukuhang benefits sa mga transportation facilities katulad ng bus terminal. So, number 3, environmental impact assessment.
The depletion of fossil fuels and the degradation of the environment has been a severe concern of the planners in the past few decades. So, dapat ding i-analyze natin ang mga kung paano ito makaka-apekto sa environment natin. Hindi tayo pwedeng basta-basta na lang mag-create ng transportation plan, system na hindi natin consider kung anong impact na sa environment natin, sa kapaligiran natin. So, number 4, accident analysis and reduction. One of the silent killers of humanity is transportation. For example, nakikita niyo yung sa mga highway na mayroon nakalagay na mga braces sa gilid para makaiwas ng mga malalang mga aksidente na mahulog sila sa bangin or mag-crash. So, ito rin ang mga ibang discipline na pinag-aaralan. So, number 5 is intelligent transportation system. So, with the advent to computers, communication, and vehicle technology, it is possible in these days to operate transportation system much effectively. So, dahil sa mga teknolohiya natin ngayon, mayroon na tayong mga napapadali ang communications natin para mapabilis ang transportation na kumbaga katulad na lang ng kumbaga LBC. Diba? Napapabilis na ito ang transportation ng mga goods and services. In conclusion, transportation engineering is a very diverse and multidisciplinary field which deals with the planning, design, operation, and maintenance of transportation systems. Good transportation is that which provides safe, rapid, comfortable, convenient, economical, and environmentally compatible movement with both goods and people. Napakahalaga ng transportation engineering. Hindi ito mawawala sa paglago ng isang bansa. Dahil ito ang dahilan upang mapabilis ang pakipagkalakalan ng bawat dako sa isang bansa. So, dito nagtatapos ang ating diskusyon. Maraming salamat sa panonood at pagkikinig. Salamat!